Sa buhay or sa larangan ng pag-ibig, maraming manloloko with talents. Diba? Ito yung sinasabi natin na maraming gwapo, maganda, matipuno, makisig, sexy, pero at the end of the day, manloloko at talentado. Kaya naman tonight, ibibigay ko ang talents ng mga manloloko para naman hindi ka na mabiktima. Unang-una, talent ng manloloko ang magaling magpa-impress sa umpisa. O, diba? Ito yung best foot forward. Usually, papakita ang kanya ng sobrang sweet sila, grabe ang effort, ibibigay sa iyo ang atensyon, sasanayin ka sa sistema, at talaga nga namang paparamdam na special ka. Pero at the end of the day, sa umpisa lang magaling yan. At ang pangalawa, mahal, talent ng manluloko, ano pa, walang iba, magagaling mambola. Usually, magaling yan magsalita, magaling yan maglambing, magaling yan maglaro ng salita, magaling ang dila niyan. Kahit minsan talaga, ito sinasabi natin na wala ka sa mood, pero kapag sinabihan ka ng matatamis sa salita, ay para bang mapapatawad mo na siya. Di ba? Diyan na papasok ang minsan din mahalang panggagaslight. Panggagaslight, ano ibig sabihin nun? Minsan sila ang may problema, minsan sila ang may kasalanan, pero at the end of the day, papaikutin ka at pagmumukaing ikaw ang may pagkukulang. Oh, talent yan! Talent yan ng mga manluloko, kaya kayo dyan, yung mga utu-utu dyan, yung madaling makuha sa matatamis na salita, ay nako, wag na kayo muna magjowa hanggat hindi nyo nagagamot ang karupukan nyo sa tenga. Diba? Kung madali kang mauto, mahal, wag kang susugal sa kahit kanino mang tao. Because at the end of the day, baka maabuso ka, diba? Baka i-take advantage ang pagiging marupok mo to the point na ikaw lang ang may gusto sa relasyon na mabubuo nyo. Diba? Basic ka basic. Kaya kayo dyan, gamitin nyo muna yung sarili nyo, ayusin nyo muna yung sarili nyo, mahalin nyo muna yung sarili nyo bago jumowa, bago sumugal sa pag-ibig. Kasi ang daming manloloko ngayon. Huwag na kayo magpaloko, di ba? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.